Ako din na maong sa bahala ka niya. Hi, so, uy. Mabot niya na ka-YouTube. Charot. Lagi! So guys, nakasunod naman there sa Robinsons. Kasunod. What? Kami sa Dumaguete sa yes. Guys, naman na nagmamalit sa souvenirs, and this time mamalit daw sila o pasalubong hapon mo cheese okay lang sorted na diba? Tara Hey guys, so continue walking. Pero karon nagkakainit. Kasi ka dito kami sa Siliman. Sure daw sila sa Siliman yun na kwan. Sorry kayo sa kamot. So dara mong ipangita man University. Pwede mo sa diri guro. Pwede lagi sa banda pulis na eh. Ilhan ko daw na. Ano na tayo mapito? Silbato. Okay, sa wakas, tabok mi. Okay. So guys, grabe. Kinakapuyan kayo kay naglakaw mi. Gikan pa dito anto dire sa pier. Yan as in. Gawat kami sa kuan. Gawat kami sa barko. Baling balurag yun.